Hello mga kakusina! Welcome again to my channel. Welcome to Kusina ni Nanay. By the way, this is my first day of my summer vacation. So, duty na nanay na naman ngayon sa ating mga kids. So, I need to prepare very fast. Yung mabilisan lang na luto. Very easy. Hindi komplikadong pagkain na pwede naman natin may pakain sa ating mga anak. So, today, sa aming lunch, actually, time check now is 2 o'clock, 2:10 ng tanghali. Hindi pa ako nakaka-prepare, but this one, we need to prepare this very fast. Guys, so now, mag-prepare tayo ngayon ng aglio olio. This is very easy. Napakamabilis ang luto, napakabilis ang pagkain. Kasi late na rin naman kaming nagising kasi ngayon ay Sunday. Si Mami wala na naman hilamos. Sorry. Wala na naman kaming hilamos. Wala pa akong katatapos ko na magkape actually. Then, naririnig niyo 'di ba may multitasking ako ngayon. Naglalaba ang aking washing machine. Kakatapos ko lang din sa aking what's this? Dishwasher. Katatapos ko lang maglagay doon kasi kailangan ko maglipat ulit dito ng aking mga platos. So, ngayon, let's start to boil first ng ating pasta. So, ayan. Nandito ng ating kaldero ng ating magpapakulo muna tayo ng pasta. Itong lulutuin ko guys ay pang tatlong personas para sa akin at yung sa aking mga kiddos, aking dalawang dito, yung aking dalawang anak. So, okay na siya. So, ang ating gagawin ngayon, naglalagay ako ng salt para sa aking pasta. Unang ilalagay ko. Then, cover it. Then, habang tayo naman guys ay nagpapakulo ng habang tayo naman ay nagpapakulo nitong ating pasta, mag-prepare naman tayo ngayon guys ng mga ingredients. Actually, itong aglio olio, mga ilang ingredients lang to. Bawang, maraming bawang, at olives. Then, ang ginagamit ko nitong oil is extra olive oil, or pag wala kang extra olive oil, ay pwede kang gumamit ng ng suave na na olive oil. So, kumbaga pinaka-sauce nito dito guys ay olive oil. So walang gaanong komplikadong ingredients. Ganun lang. Salt, pepper. Then ang ating pinaka-toppings na nito, ang ating pinaka-second plate na nito ay gagawa tayo ng sunny side up. Napakasarap sobra. Hindi ko talaga ito maano itong olive oil, itong itong aking aglio olio. Talagang favorite ng aking mga anak. So, let's start. So, itong aking pasta na nabili ay nasa 8-10 minutes ang kanyang tiempo, ang pagluluto niya. So, kung suabe gusto niyo yung malambot na pagkaluto, so gawin mong 10 minutes. Pero yung al dente niya, ay 8 minutes lang. Ang mga anak ko ayaw nila ng soft na na pasta. Gusto nila yung medyo matigas-tigas, kaya pupuntahan ko itong 8 minutes. So, but sa inyo din guys, depende na ho sa inyo kung anong gusto nyong yung tekstura ng inyong pasta. Okay, so ngayon mag-start na tayo guys ng ating mga ingredients. Actually, ito lang naman eh. Ayan, what's this? Garlic. Ito, maraming garlic. Itong aking ginano. Then, ang olives na ginamit ko, actually, minsan ang ginagamit ko kasing olives guys, minsan green olives or black olives. Yung dati-dati, inaano ko lang, iniiba-iba ko lang ng olives ang ginagamit ko. Kasi mga bata minsan gusto nila ng green, gusto din nila ng black. Meron din naman akong anak na ayaw din ng olives. So, ang hirap, ng hirap. So, ito, bueno, isa lang naman ang anak ko talagang ayaw ng olives. Ito ang aking gagamitin ngayon. Olives lang, saka garlic, and extra na extra olive oil. So, prepare muna natin ang ating garlic while nag-aantay tayo dito sa ating pinakukulong tubig para sa ating pasta. So, ayun guys, tensyado ko lang itong aking pasta. Kasi itong isang bolsa is 1 kilo. So, hindi ko pwedeng ilagay yan lahat. So, isang ganyan lang siya. Good for 3 persons na siya. Tatlo lang. Pero actually, marami to. Marami to. Kumbaga nag-ano lang ako ng additional. Kasi mga bata mahilig sa pasta. So, isang dakot lang siya ng ganyan. Isang kamay. Isang kamao. Kumbaga na pasta. So, lagay na natin. So, gagawin po natin ngayon guys ay pag nailagay ang pag-oras ko nitong aking pasta ganito yun guys. Pag halimbawa na nakalubog na siya lahat, nailulubog ko na siya. Then nag-start na siyang mag-boil. Pag nakalubog na siya lahat-lahat, doon ko siya inaurasan. Na talagang eksaktong-eksakto yung kanyang oras. So, ang sinabi ko kanina, ang 10 minutes ay kung gusto niyo ng malambot na pasta talaga or kung gusto niyo ng al dente. Pero para sa amin kasi mas masarap kasi pag al dente. So, ayan. Nakalubog na siya ngayon, guys. Then, kumukulo na rin siya. Nakaulo na siya. Ngayon, uurasan ko siya ng 8 minutes lang. Kasi, gumagawa ako pa ng ating garlic. So, ayan. So, antayin na lang natin hanggang okay. I-ano nyo rin siya, yung halu-haluin lang kasi baka mamaya kumano siya, dumikit sa ilalim. Then, pag ganyan ang kulo na siya guys, ang ginagawa ko nito. Kasi naka-full siya ngayon. Kasi malakas siya yung apoy. Ngayon, inaano ko na siya, binababaan ko siya ng apoy. So, antayin na lang natin 8 minutes. So, kakat naman natin ito guys, itong ating bawang, manipis lang siya. Slice na bawang. Then, set aside din po muna natin. Dahil ikakat din natin ang ating olives. So, set aside muna. Kada guys, niya lang ha, tawag nito, haluin nyo ang inyong pasta para hindi siya didikit sa ating order. So ngayon, ang ating namang olives, ang ating natin ang ating onion. Ayan na. Ganito karami siya. Ayan yan, garlic. Garlic, sorry. So, tumunog ng ating ang ating orasan. So, ibig sabihin ay luto na ang ating pasta. So, off na natin ang fire. Aber, testing natin ang ating pasta. Kung talagang eksaktong 8 minutes, tayo ay yung al dente lang siya. Okay guys, eksakto na siya. Ako. So, okay, so ngayon, itutuloy ko lang itong aking olives na ating itatla. So, yung isang olives guys, ginagawa ko siyang 4. Itapat ko siya into 4. Or pwede nyo rin gawing dalawa lang. So, kung anong gusto nyo. Ngayon, maraming olives, mas masarap. So, 1 minute na siya. So, ating tanggalin muna ang ating puti. So, andito lang ating salaan. So, ngayon guys, pag nagtatapon ako ng sobrang init na na tubig, ay na yung katulad yung pasta, pinubuksan ko itong griffon namin na yung cold, para hindi siya, bago ko siya tapon. Close na natin ang ating so ayan ang ating. Actually ito hindi ko na hinahugasan ng ng cold water kasi mabilis lang naman to yan, mabilis lang naman gagawin ko yung olives. So para hindi siya magdikit-dikit guys, para hindi siya magdikit-dikit, binubuhusan ko lang siya ng oil. Actually itong ginamit ko ring oil ay olive oil din, pero yung lang siya, yung suabe na olive oil. Ganyan ko lang siya. Then, set aside natin. So, okay na rin ang ating olives. Set aside din natin. Lagay muna natin sa ating bowl. So, ngayon ay lulutuin muna natin ang ating, i-fry muna natin ang ating garlic. So, ngayon maglalagay ako ngayon ng olive oil. Maraming olive oil. Yun na kasi pinaka-sauce niya itong ating olive oil. So, buksan na natin ang ating fire. Ang ating mantika. Lagay na natin itong ating garlic. Papapag-brownin natin to guys pero yung hindi siya sunog. Ngayon, naka-full siya kayo ngayon kasi pinainit ko yung mantika ngayon. Akin naman, pabababaan. Dapat nasa medium fire lang siya. Alam mo yung masarap dito, yung medyo crunchy siya, na brown lang talaga pero hindi makait. Okay. Ang olives naman guys, hindi ko na rin siya lulutuin. Hindi ko na siya lulutuin kasi itong olives naman kahit ganito lang pwede mo na siyang direktang kainin. So brown na siya. Sunod natin na ilalagay ang ating pasta. nag-aantay din tayo dito guys sa ating garlic na ipapapag-brown natin. Gagawa muna ako ngayon ng sunny side up. Easy lang din ang aking pagluto ng aking sunny side up. Walang gaanong mantika. Yung hindi siya mamantika. Ganon natin siya muna. Ayan. So, ito kasi guys, madali siyang mag-init. So, ilalagay kong olive oil ay yung ano lang. Ganyan lang siya. Kunti lang. Yung hindi ano siyang ano. Siya lumulutang. Painitin ko lang siya, nilagay natin ang ating eggs. Dapat ay halu-haluin lang natin itong ating garlic para hindi siya masunog ng ano. Mabilis lang kasi di ba yung garlic natin ay mabilis lang siyang masunog. So dapat dito ay suwabe ang kanyang apoy. Okay? So, painitin lang natin ng konti. So, pwede na natin ilagay ang ating egg. Ayan. Lalagay ko muna siya rito sa ano. Then, konting salt. Hinaan ko lang siya. Bang gusto nyong ano dito yung buhay yung kanyang yellow, di ba? Ako mas gusto ko kasi yung buhay kasi pag ihalo ko na siya sa aking pasta, inaano ko na siya, hinahalo ko siya dun sa pasta na mainit. Non-stick pong gagamitin natin yung pang ano ha guys, pang ganito para hindi siya didikit. Pangluto ng ating egg. So, ayan na guys. Ito yung outcome na gusto ko. Itong ating bawang. Ayan na. Medyo brown na siya. Itong ating ano, brown na siya pero hindi siya yung sunog actually. So, ayan. Next, ilagay na natin ang ating maano ko itong ating eggs. Diba? Kasi mas maganda naman talaga hindi siya mamantika ang ating tawag dyan, itong ating sunny side up. Okay. So, next, lagay na natin ang ating pasta. Mainit itong kawali. So, lutuin natin siya dito. Black pepper. haluin lang natin ang mabuti. Okay, mas maganda yan ang gumamit ng spatula. Dagdagan pa natin siya ng olive oil. Then, ilagay na rin natin ang ating olives. Saka natin siya haluin. Halo-halo lang. Halo-haloin lang natin. Okay. So, plating na tayo, guys. And, pwede na tayo mag-lunch. Mabilis lang to. So, done na siya. Okay. Done na. Ready to serve. So, this is it, guys. Ang ating aglio olio la kusina ni Nanay. Okay. It's ready to serve. Sunny side up. Dun, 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 dun. Aglio olio. Ang bilis nilang nagawa, guys, actually. Ang bilis. Ayan naman yung ating the best na partner. Ang ating sunny side up. So, that's it, guys. So, try nating tikman ng ating aglio olio. Ito na. Yan na siya. Ang ating aglio olio. Then, ito naman ang try natin. Tara! Uy! Perdón, amor. Sarap. Ang sarap niya, guys. So, thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo sa aking mabilisan na luto. Don't forget, guys, na i-like, comment, and subscribe to my channel sa hindi pa ho nakakapag-subscribe sa aking channel. Thank you for watching. Bye!